Hi guys! Welcome back to my channel. Marami nagtatanong sa inyo kung worth it ba laruin ang Plants vs. Undead. Ano nga bang NFT game na ito? Paano mag-claim na seed? Paano i-solve lahat ng error na nakikita nyo? At risky ba ito? Worth it ba ito? Lahat sasagutin ko sa video na to, kaya makinig kayo mabuti. Bagong lahat, ako nga pala si Danjo the Capital Master at kilala ako bilang isa sa advanced when it comes to trading in stocks and also in NFTs and Bitcoin. So without further ado, let's get started. I want to help you. Let's begin this video. So una natin pag-usapan guys, paano ba i-connect yung Plants vs. Zombies web app sa phone app nyo. So kung nasa Google Chrome pa yan, punta lang kayo sa My Account and then pindutin nyo yung My QR Code. Then may lilitaw na QR code na isa-scan nyo. So, punta lang kayo sa Android phone nyo, click nyo tong tap here, tapos i-scan nyo lang yung my QR code. Ganun lang kasimple. My account QR code. Scan. So, next natin pag-uusapan guys ay yung seed. Paano ba mag-claim na seed para maging plant na kagaya nito? So, una guys, okay, ito kinlaim ko na to seed na to, pero bago ko yun explain, kailangan guys meron kayong extra na slot sa farm nyo. Don't forget, may extra slot ako dito para ilalapag ko yung plant ko pag okay na. Kasi kung hindi nyo naman ibebenta yan, kailangan i-farm nyo yan. So kung bibenta nyo, no worries, di nyo na kailangan to na may extra slot. So, para lang to sa mga magkikip ng plant. So nakita nyo dito may timer. Okay, so na-claim ko na kasi yan. Pero kung hindi nyo pa nakiklaim, punta lang kayo sa my account. Okay, and then inventory, and then claim seed. Ngayon, magkano yung kailangan nyo para ma-open nyo yung seed? Ang kailangan nyo para ma-open yung seed is 4 PVU. Okay? 4 PVU at 0.025 BNB. Sulat nyo yan. 4 PVU at 0.025 BNB para ma-claim nyo yung seed. Ngayon, kung wala kayo nun, punta ka muna sa Binance, bumili ka muna ng BNB, tapos convert mo yung iba ng PVU, yung natira, isave mo sa MetaMask. Ngayon, pag meron ka na ng 4 PBU at 0.025 BNB, punta ka lang sa claim seed, claim mo yung seed mo, confirm mo lang sa MetaMask. So, isang click lang yun. Hindi ko na kailangan ipakita pa dito kasi sobrang dali niya. So, isang click, confirm. Tapos, makikita mo na siya dito sa seeds tab. Ngayon, paano naman kung nag-process failed? Kasi marami nagpa-process failed. Kung nag-process failed, kailangan kausapin nyo, i-report nyo to sa developer. At huwag kayong mag-alala. After 48 to 72 hours, masasolve nila yan. Babalik yan. Don't worry, relax. Ngayon guys, i-explain ko naman sa inyo itong plant, okay? Paano magbenta ng plant. So, pag nakuha nyo na yung plant, mag-hatch na yung seed, as you can see now, may option kayo para i-press to sell now. Tapos yung sell now, ilalagay nyo lang yung value na gusto mong value nitong plant na to. So, nasa yun na yan. So, tignan nyo yung marketplace, tignan nyo yung market value. So, hanapin natin yung plant ko. So, nakita nyo, meron 60, minsan nga may 40 pa dyan pag nakachempo ka. So, iba-iba yung value ng plant. Depende rin sa mga meron ng plant. So, dumadami yung maraming plant, mas baba yung value ng plant. That doesn't mean na bumaba yung PVU. As long as pataas yung PVU, kasi pag kinonvert mo yan so, tutubo ka pa rin. So, tignan natin guys. So, parang nasa middle yung plant ko. Kasi, ito yung third plant ko this game. So, parang nasa middle siya. Kasi, metal siya. So, yung metal naman, it's above average. So, it's much more expensive compared to the regular plant. Pero, titignan pa rin natin guys kung saan siya banda. Okay? Kasi, common lang siya. Hindi naman siya uncommon or rare or mythic Pero maganda sa plant ko, ang dami niyang pinoproduce na LE. So, 5780 over 240. So, in 20 days, meron ako 38 LE. Imagine, PVU, sorry. So, in 20 days, may 38 PVU ako. So, ito siya guys, 82 siya. 82 PVU. So, worth it bang i-save tong nagpo-produce ng 38 PVU kada 20 days or isi-sell ko siya ng 82 to 80 PVU. So, nasa akin na yan guys. Pero kung ako magde-decide, kikip ko yan kasi ang dami niyang pinoproduce. Grabe. So, mababawi ko in less than 2 months, mababawi ko siya. So, ngayon guys, paano i-compute yan? Okay, i-divide nyo muna. So, ito, 5780 So, yun yung total LE na po-produce niya divided by 150 kasi yun yung mako-convert mo to BVU
Tapos yung number of days, so 480 divided by 24. 24 means hours in a day. So 24. So 20 days yon. So 5780. Okay. Yung pinoproduce niya in 20 days. 5780 LE. So 5780 divided by 150. Yun yung pinoproduce niya in 20 days, which is grabe, guys. So 38.5, minsan 39. So it really depends sa mangyayari. It really depends kung nadiligan mo na maayos. Pero usually naman madidiligan mo yan. Siyempre may permanent plan ka niya, alagaan mo yan. So lalagyan ko rin ng greenhouse to kasi unpredictable yung weather, lalo na metal. So pag may tsunami, pag may malakas na rainfall, okay, affected yan. Unless dark parasite electric. Pag dark parasite electric yung plant mo, huwag mo nalagyan ng greenhouse. So, may bago update din tayo sa land, guys. Tsaka Mother 3. Explain ko yan mamaya. Yung basics para maintindihan nyo kung ano mangyayari sa game natin. Kung may effect ba sa changes ng price ng land. Kasi sobrang mahal na land, guys. Kasi ito yung pinaka-valuable asset dito sa game na to. Pero sobrang mahal naman. So, paano mo pa makakakuha ng many lands kung ganun na yung value, yung prices. So, meron ng 1,000 PVU na land. So, ganun kamahal. Pero guys, just to give you an idea, okay? Para makatipid kayo, okay? Pwede rin kasing isell nyo tong plant na to. Tapos, pumili kayo ng mas murang plant. So, pwede rin yun. Remove plant nyo siya. Tapos, salpak. O kaya, pwedeng clip nyo siya. Salpak kayo ng 2 big pot. 1% pa rin yung seed chance nun. Pero, at least naka-ready na sa next na timer nung pot. Para pag natapos yung cooldown ng pot, may nakasalpak na sa kanya. Di mo nalalagyan pa ulit. Pwede mo rin remove plant to, tapos i-sell mo. Di na mawawala yung plant mo. As long as dapat aware ka parate sa nangyayari sa gameplay kasi may mga glitches. So, dami nagtanong sa akin kung babagsak ba tong game na to. Well, I cannot predict the market. Pero ang sa akin lang, as long as maganda yung mangyayari sa PvP, as long as hindi takot yung mga tao, walang uncertainty. Kasi yung mga devs, as much as possible, nagsumasagot sila sa mga inquiries ng mga tao, which is good. So, hindi na mababagsak to. Kung nakita nyo yung charts, ayun yung support, 400 mark. Pag naging 350 yan, tapos tumuloy na 1 week, babagsak yan. Pero as long as nasusustain yan, nasusustain naman, ilang beses na tumama sa support, nagbabalik lang, papuntang resistance. So, ngayon nasa 500 mark na eh. Ganun ka volatile. Pero, ang kinaganda nun, gusto talaga ng mga tao yung game. So, nag-enjoy sila. Yung mga iba, kahit na nagtitake profit sila, bumabalik pa rin sila. Kagaya ko. So, ang strategy ko ngayon dito is long term na lang. Inintay ko yung November na game. So, dun ako talaga mag-all out. Pero ngayon, medyo wala pa eh. So, inintay pa yung results ng dev. Pero, yung mga nagtatanong sa akin about sa lands, sa Mother 3. Ang Mother 3, guys, hindi siya nagda-drop na seed. So, yung plants lang nagda-drop na seed, permanent plants. Ngayon, pag sinalpak mo ng 2 big plant yan, 1% pa rin yung chance na seed. Pero, ang maganda nun, naka-ready na yung next cooldown. Ngayon, ang tanong naman sa lands, bakit tataas yung value? Kasi nga, merong mga different kinds of lands eh. Tapos, nagko-complement din yung land do sa plants mo. So, kung may 10 metal ka, alam ko, receptable ka na sa lahat ng kind of weather eh. So, 10 metal nakapasok sa plant mo, ay sa land mo. So, pero kailangan marami kang land. So, eto guys, ipapakita ko naman yung conversions ng LE to PVU. So, as this time of the video guys, 300 to 1 PVU siya. Pero ngayon, inaayos na yung 150 to 1 PVU as long as may 1 or more plants ka. So, hintayin natin. Kasi naka-disable pa yung LE ngayon. Pero sana, kasi ito pre-recorded tong video na to. Pero sinave ko para sa inyo. At ang latest update is wala pa. Hindi pa tayo makakapag-convert ng PVU to LE. Pero sana, as soon as possible, open na ng developer. So, kung titignan nyo yung value ng mga plants, 27k meron. Actually, nag-champuan ako, 19k lang na plant eh. So, depende yan. Nagfa-fluctuate talaga kasi dumadami na yung merong plants eh. So, yung good news naman, long-term investor, tanim mo lang. Hintayin mo lang magkaroon ng maraming LE, convert mo. Huwag ka magmadali. As long as long-term planning, maganda talaga yung game na to. Lastly guys, sana dumami kayong mag-donate ng water. So ako per contributions ko 102. So kung mas matataas nyo pa dyan, mas okay para makuha natin R6 rewards. Yun lang guys, please like and subscribe and share this to your friends sa mga makakatulong. Super appreciated.
Cheers guys! Like, subscribe guys. Like, subscribe.